guys, kain po tayo. Kain tayo, ulam ko lain, tsaka yung liempo. Ito akin. Sabaw ng baka. Nagang baka. Ay, Di ba ka to? Oh? may baka na naman. May, ano ba kinakain yung baka? Ay, yung kinakain. Ay, laki-laki naman. Talong. May sili ba to? Ah, okay. Di ba masarap po ba to? Sarap yan. Kinain ko din dati. Kain tayo. Sarap. Mm.